gitara ni Giray. Bata pa lamang si Giray ay paborito na niya ang tumugtog ng gitara. Hanggang siya'y lumaki, gitara pa rin ang paborito niyang instrumento. Ginagamit ni Giray ang kanyang gitara tuwing may nagaganap na okasyon o tuwing siya ay nalulumbay. Natuwa naman ang mga magulang ni Giray na sina Ginoong Gani at Ginang Gemma sapagkat naiinsain ni Giray ang kanyang talento sa pagtugtog gamit ang gitara. Isang gabi, pumunta si Giray sa kanyang mga kaibigan na sina Gino at Glenn at inakit niya itong tumugtog gamit ang kanyang gitara. Wika ni Glenn, "Gusto kong tumugtog gamit ang iyong gitara, Giray. Turuan mo ako." "Oo naman, tuturuan ko kayong tumugtog gamit ang aking gitara," wika ni Giray. Tinuruan ni Giray tumugtog ng gitara si Gino at Glenn. Nagtagal ay gusto na rin ni Gino at Glenn bumili ng bagong gitara pagkat sila ay nawiwiling tumugtog gamit ang gitara ni Giray. Isang araw, sinamahan ni Giray si Gino at Glenn sa bayan ng Gumbo upang kabayan ang kanyang mga kaibigan na pumili ng bagong gitara. "Giray, gusto namin ang katulad ng iyong gitara," wika ni Gino. At pumili sila ng gitara na katulad ng kay Giray. Lumipas ang mahabang panahon, si Giray ang naging gabay ni Gino at Glenn upang tumugtog ng gitara. At natuto na nga silang gumamit ng gitara. Bumuo na din sila ng sarili nilang kanta at banda gamit ang kanilang gitara. Hanggang sa gumaling sila sa pagtugtog gamit ang kanilang gitara at ang gitara ni Giray. Mula noon ay mas naging masaya ang magkakaibigan na sina Giray, Gino at Glenn. At dito na nga nagtatapos ang ating kwentong Ang Gitara ni Giray. Sa lahat ng kwento ay mahalaga na may aral ito. Ano kaya ang naging aral sa kwentong Ang Gitara ni Giray? Ang aral sa kwento ay ang pagiging matulungin sa kapwa ay nagdudulot ng masayang samahan, pamilya man o kaibigan. Kaya't panatiliin ang mabuting asal upang nang sa ganon ay magkaroon ng marami at mabubuting kaibigan. So ngayon, alamin natin kung meron kayong naintindihan sa ating maikling kwento. So meron ako ditong hinandang tatlong katanungan. Una, ano ang instrumentong nabanggit sa kwento? Okay, tama! Ang instrumentong nabanggit sa kwento ay ang gitara. Pangalawang tanong, sino-sino ang mga kaibigan ni Giray? Tama! Ang mga kaibigan ni Giray ay sina Gino at Glenn. Pangatlo, paano natutong tumugtog ng gitara sina Gino at Glenn? Tama! Natutong tumugtog si Gino at Glenn sa pamamagitan ng pagtuturo ni Giray. Sila ay natuto pagkat sila ay tinuruan ni Giray tumugtog gamit ang gitara. So ngayon, dito na nagtatapos ang ating maikling kwento. So nawa ay meron kayong napulot na aral sa ating maikling kwento. Maraming salamat! Paalam!